Hello, good morning. Marahiraga ka pamilya. Marinaga, kapamilya. Yan kami muna digdi sa Pawa, sa Legazpi City. Kaiba ko si Mitch and si Thea Aumelan, mga patrol ng Pilipino. Hi! Diba, naghirilingan pa lang kitakan sa Rongbanggi. Nag-take advantage kami, sir, syempre. Tabihira ka man lang magdigdi. So, True. gusto mi na makaibay ka, tabihira mi manika. Tas choosy ka na pati. Grabe. Nagapili ka na kay friends. Kaya samantalahon habang tayo ang pinipili. Yes! Grabing hugot. Anyway na, mag-update na kami sa mga buhay-buhay na. After kang 2020 shutdown, hay na ba sa mga patrol ng Pilipino sa Bicol? Pero sir, before kita mag-live update, kumbaga, maski din hindi pigahagad na igwa kitang live update, na ugba man ako, duman sa, di ba nag-post ka, Ay, kang oo. mga extra ta, kang panahon na, Magilalingan ta the other day. Yes, The other night pala. parang extra kita kang mga extra ta na sa patrol and sa Marahinaga ka pamilya, parang magayunon ang comments aram ito so reception kang tawo na nahiling ninda kita na parang ako na feel ko kayto na nababasa ko na namimiss da kita, parang magayunon man sa pagbati na dakol talaga so nagtangkilik sa to kang panahon na nagatao kitang bareta sa publiko. It's so nice to read those comments and nag-share pa, dakol na shares. Eyo. Bako lang talaga, ang bako lang talaga nice. Ganun papailing, naburangon na kami. Ano ba yan? Nostalgic na nga ni kita. Tapos Ano mo pa sana po? 31? dahil ka pa old but gold. Old but gold. Old but gold. Old but gold. Pero anyway, mag-ano sa pagmate, no? Kung namimiss po nito ang TV Patrol, mas kami po na, Dapat na gamitin nasa mo na inisin. likod ka TV Patrol Bicol, mas namimiss niya ang Ako kaya ang mas technical namimiss degree. niya ang syempre, Trabaho ang sa field. Pagbilog Yeah. ki Bareta, paghatod sa Indo 5 or 5:30 ki hapon ki Bareta, tapos pag morning sa morning show, di ba? Yes. Kaya, ngunyan, ang gigibuhon ta, since naugma kami na pagparabasahon sa indong mga comments. Ayan. So, ang update, ang post na ito ay naguno na ning deng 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 3,300 reactions. Wow. And 536 na shares. Oh, hindi ko in-expect na may Yes. ma-share. Actually, oo. Oo. Actually. Ang pig-expect ko lang, Ini-extra pa, dakol na sorry. reactions. Yung Tapos, extra ang dakol. Yeah. Ang views niya mga kapamilya. So, dakul pa man pala kita nag-iiling. Uy! Nasa 103,000, mga 25, some ganyan. Tapos, ang earnings nito. So, magiling sa mga kapamilya. Parang dakul pa kami ano. Di ba? Dakul pa kami kita. Oh, no? Siguro, Oh, sir, oh, kung oh, oh. ito, di ba, may mga Dashboard. nag-comment na parang kulang. Pero ang pagsabi ni sir, parang kompleto kami. Kompleto ang Legazpi. Legazpi. Sorry pala, Polls. sorry. Oo. Nasal ako. Oo. May naghanap kay Miles, buda kay Riza, and si Yes. Jonathan. Kay Lisa. Si Say Pabaya. Lisa Mustang. si Rona. Oh, yes. Oo. Si Linby, pero mga na sinda. Mga atam sindang nagtiwalag. Joke. Taga civil service, atam nagtiwalag. Joke. Oh, pero yan, may naghanap pa nga ni kay Ma'am Irene. Iyo, Ma'am Irene. Siyempre, Yeah. OG na OG. OG. Sorry, Yun ang ma'am. mga OG. Sabi ni Ma'am Irene, hindi siya makamata ng atap. Pares ni Eric Baldo. Mientras tanto, Ay, yun pala, nakakamiss din duman sa mga comment nito. Si Mientras tanto, gari pag nababasa ko ito, nadadangog ang boses ni Gerard. yan. May isa rong nag-share. Ang apod niya sa to, the Mientras Tanto people. Mientras Kasi Mientras nasa Tanto script na peeps. talaga ito, pero may na Mientras Tanto. Yes. Ang Mientras tanto guys, ibig sabihin yan. Meanwhile, Tama, oo. O sino nang mabasahan Oh, ikaw na, Mitch. Comment. At pinakalas na nag-comment si Mark Badilya. Badilla, nakakamiss man ka mo madalan sa TV. Ay, hindi na naman Oh, si namimiss ko man sa diri ko sa TV. Sa TV. Oh, ako actually, namimiss ko na sa diri ko magdalan dun sa TV. Si Franz Vincent Asis Bilo. Nostalgic. O ini actually kadaklan nostalgic. Yes. Ini si Annabel Morata, tayo ni OJ OJ Tita Tita, dati. Oh my intern God. tayan. Sharing, sending love. Ano pa? Christian Paul Regalado, solid ni mga magbareta, lalo na pag may bagyo saka pag Peña Francia Oo nga. Festival. Iyo. Actually, madali na Tama. naman ang Peña Francia, Yes, no? September. Yes. Pero ngunyan, sir,
sa bagay, si Sir kaya nasa ano pa? Si Sir. Nasa newscast pa si Sir. Si Ate Thea naman, nasa OCD. Oo, sa Office of So, Civil digdi sa Defense. comment ni Christian na kapag may mga bagyo, ano ba si na ma'am, kasi halos same lang kay Sir kasi nasa ano pa rin siya. Sa Tuya, at least sa Legazpi Reporter, si Sir Jose lang ang nagpadagos talaga sa profesyon. I mean, mainstream. Pero di na po ako nailingon yun sa on-cam kasi nasa off-cam na po ako after... Director na po kaya siya. Oo, ano na si Sir? Sir, ano nga ba? Ano ba ang role mo ngayon sa ABS-CBN Ako yun Manila? ang role ko ngunyan, desk editor. So, ako ang graveyard and weekend desk editor. So, yun. Para, yung mag-iraray, daily grind sa news. Kaya lang, ang pagkakaiba, day na ako nasa field. Kumbaga, kami na naghihiling ng mga Nagsasara. reporters sa field kung anong mga storya nagigibuhon. Pag may mga pigpapadarang bareta So, sa ikaw ang mga nagkakatay region. ka mga scripts Kaya nila. hindi man. Yes. Nakaka-miss din pag field. Pero nga, iwan ito so sa Siguro madaki question. Kasi ako bagangon yan, bako naman ako usually. Oh, pero nag-vlog ka. Pero itong pag may bagyo nga ni, like ngunyan, maski dain na ako sa news, pag may Nasa bagyo, public service ka mag-iraray. opo, nasa public service, pero pag may bagyo, pag may kalamidad, garo nasa muscle memory, nasa sistema na ma-update ka, ma-video ka. ma-video ka, pag may bagyo, ma-check ka kang pag-asa, pag may naglinog, ma-check ka kang Vivox, kung ano ang condition. So, garo nasa sistema na, tapos ma-update ka, kaya garo, day na siya nawawara. Siguro, ano naman talaga, since nakasanayan ta, dekada, ikaw sir, pera ka sa ABS-CBN More than Legazpi. 20 na ako sa ABS. Nagpanalo na ako sa ABS na 2 years and then pagbalik ko, 2022. So magpa 5 years na ako next year. Madali yung sana ako. Kaya Pero Manila mampalan- based na po ako. Kaya Yes. man pala talagang nostalgic talaga. Nostalgic na talaga ako. Okay, sige na. Pagbigyan ko na kami sa ano nito. Sa nostalgic nito. Ikaw talaga itong old but gold. Old but gold. Nailing man pa sa ano, nailing man sa buhok. Si Mark Angelo, the best the up. The best. O ini pirmi ang piga po, Tia, Ano arin tabi, Jose, mabalik ang TV Patrol Bicol. Unfortunately, wala pa pong update, pero sana po makabalik ang TV Patrol Bicol. Pero may all TV naman po na nagkikerry ngunyan ka mga ABS-CBN program. So nailing na pala digdi sa sa Albay area kasi nagwa-man ka transmitter, all TV na daw po ang nagkikerry. So updated pa mga ginari po kami sa ABS-CBN ganap. Yes, pero ang pigahapot din dahil TV sa Patrol local, Bicol. yes, sa local na bareta. Kasi Wala. ang piga, every time na may bagyo, every time baga na may kalamidad, Tiyo. Yes. parang ang nahiling talaga ninda, kita, TV na Bicol. before pa nga ni magtama ang kalamidad, sunod-sunod na talaga sa mga bareta. Mga Pag bagyo, me as ang pag-asa person. Mga duwang bareta yung sa pag-asa. Oo, duwang Iyo pag-asa. Iuukol. Iyo, na nga, pagdayon pa ako na pag-asa, super, use na ang pag-asa. Na, ito mga pangaran na kang Mga pangalan podcaster. ng bagyo. Bio Angel. Bio Glenda. Dio, Lilian. Ano Lilian? So yun, kakamiss lang TV Patrol Bicol, mag-TV na Oragon, Marinaga Kapamilya. Pag-araw ka na mention Subilog, Maray na Aga, TV Patrol, Mag-TV, garo, talaga, OG na paradalan, Iyo. Taga-boss ka, memorize din sa mga programa. Actually, ining mga nagdadalan, mga pinanda daw ang edad kan. Kasi sabi din ng mga elementary pa daw sin daw. Ay, may saro ako na nag-share. Sabi ninda, kung naabutan mo daw itong extra time ng mga reporters na ini, dapat daw igwa ka ng pamilya, igwa na ka ng gout, may saro ka ng maintenance. So, Diyos ko. Ako duwa. Ay, saro pa man sana. Sa sugar? Sigaw. sa gout. Sa gout. So, totoo talaga ito. Tama Totoo itong na sinabi ni Sir. Nalingawan ko lang sa pangaran. Attorney Jigs. Jigs Enriquez. Ah. Attorney Jigs. Grabe Bahon niyo. ako kato. Bahon ako. And then our legendary TV Patrol. Tapos
ang nagbuo kang childhood ko. Ayun. Ikaw pa nga ni Sir nag-mention na Hilda ang At siya, and inner child. inner child niya. Healing wow, grabe. Si Nicole Catherine, sabi niya, nakakamiss na maray, tumi pa po yan na lines nindo. Oy, Wow. mag-comment daw ka mo kang aber, kung tumi nindo, mag-comment daw ka mo kang lines na pag-selfie, aber. So may pinakamagayon, yun ang pinakamagayon. Pero paano yung pang premyo? Si Sir ang bahala dyan. Ay, so may pinakamagayon, tawan Mickey, TV Patrol t-shirt. Ay, di ba? Wala man pala na TV Patrol. Pwede mag-intra. ABS-CBN merchandise. Uy, pwede Ay, mag-intra. Hindi pa Oo. duman sarong mag. Yes, ABS-CBN Mag- merch. Oo, mag or t-shirt. Sige, dali. So may pinakamagayon. Kita ang ma-judge kasi sa Sige, pinakamagayon. Pinakamagayon na extra. Na extra. Ka TV Patrol Bicol. Well, sayang no. Ano lang kita, tulo lang kita ko niyan. Magkaroon na ng extra ha, buda background. Wow, oo, tama. Pero ano lang mini ha, simple lang na mga pampaugmas ABS-CBN na. merch. Para lang at least igwa lang kamong maitago. Yes. Parang may remembrance lang Oo. kamo sa ABS-CBN. Haray na sa mga mga t-shirts ta na pang Bicol. Di ba ikaw mang kita dati? Wow. Ako nakatago ko pa ito. Ako, may saro akong bag na yaraon gabos. So mga day ko na sulog, ta bigla akong nagdakula. Ako same. So uniform ko kang election kang 2022. Oo. Duwa itong tao baga, sir. Oo. Saro sa naso nagamit ko na so saro dahil talaga gusto. Oo, Blue yung puti. koleksyon na. So blue, dahil ko siya nagamit, dahil talaga nakahustos ako, iba na so size na pigpadara. Pero sumag ko ngunya na pigagamit, sundo ngunya sa office. So pigtao mo, sir, na mag, iyo mang ginara ang pigagamit Kasi gusto ko. may magpa ako naman. Ginamit ko na ito ugat. Ah. Alam mo, yaon pa, di ba, may saro ka pang tinawsa ko na dapat itatao mo ito. Dahil ko na pangaranan ko, kainin mo Okay. dapat itatao. Itago natin siya sa pangalang Bem Bem. Beranggo. Dahil ko pa muna tatao, baka Ma'am Bem, pwede itauta na lang sa viewers. Ako ama ito. Oo, ihapit nila sana. O no rin dapat dadagog kasi madadalang giraray, hoping for the best. Ini taga naga siguro ni Kamso. Madadang wagin madadalang. Thank you po. Okay pa ako. Idol ko na kamo mga madamin, sir. Okay. Pero ano pong edad mo? Ano tamang edad mo? Comment tabi, Mark. Hoy, makamiss ng TV Patrol. Makamiss ka mo. Miss na namin kayo. Mga idols ko sa ABS-CBN Bicol. Si Sir Gerard Lorbes. Okay mo yan sa tusok-tusok. Ay. Sa ini yan, sir. Dahil na libre sa tusok-tusok si Sir Gerard. Bako sana tusok-tusok ta kapag iribahan may pa sana kasusarong banggi Oh, healthy. na makalman ito ning gulayon digdi sa nuestra. Oh, tapos si Alejandra Borceles, favorite news anchors and broadcasters of all time. Thank you. Syempre, pag may ABS-CBN Bicol, syempre may MOR 93.5 talaga nakakamiss pag abot sa mga tugtugan. Yes. Ay, nito sa mga DJ, mga collab ka sa DJ. Collab! Collab. Baka, din magdagog sa tuya. Malapit na din po, alat-alat po kita on tamang panahon. Okay. Si Linbin Nabio. Namiss ko bigla si Sir Gerard sa TV. Sir G sana. Hi, Linya Bla. Sir Ryan Homan. Wow, miss all guys. Miss you all guys. Oh. Si Sir Ryan, siya ang biga-feature ta before. Yes. Yeah, Sa ita sa Donsol? Sa Donsol, Sorsogon, si Sir ang dakulo ng mga Basa-basa. advocacy. Hindi na nakakamiss din pag school opening, di ba? Naghanap kita ng mga inspiring na mga Na kwento ng mga stories. estudyante and teachers. Ano So pa? ang halos ang iba maliban sa paradalan ang mga nag-comments duman sa post. Ito yung na-cover ta na din naman sin daw. Oo. Parang at some point siguro nagka-interview ta. Yes. Sa kinadakol-dakol tang na-produce na stories, siguro na or na nahagip kan sa tuyang mga camera. So mga storya kaya na nagkakagiribo ta, in fairness, so may epekto pa rin siya sunduon Actually, niya. oo. Tsaka nadadara pa rin ninda, makaugma. Actually, hindi nga niyo, Highs brings back so many memories during my childhood. O, di ba? Childhood? Mel Rojas. Thank O pero you. hindi man. Oo, true. Kung Ano childhood mga edad ninda kapag Na- sinabing childhood? Pero I think ako mako-consider ko man kasi nag-start ako sa ABS. I was 20 years old. So Ako, I feeling ko was 9 child years pa old. ako. Child pa man ako kato. Fresh graduate ako. Nakuha ako sa ABS-CBN as reporter. So aki pa talaga kami kato. Siguro Oo. yung mga kasarabayan ko lang. Tsaka nag-OJT din sa Ate Thea Yes, duman. nag-OJT Ayo. din ako. So, fourth year college ako, ABS-CBN na. Basta Kaya nga sana duman po- ko na duman ko na bet. Na bet. Nabet.
Nagra-random lang kami, scroll ka mga comments. So mga nakakamiss, para rest po, di mi na po pigbabasa si name. Si RJ, magayon na, basahon ta, si RJ Belen, naramduman ko lamang kang elementary, pag-araw na ka ng oras, nauna si Papa Hali sa pagtinda kisira. So ini sa mga naging dadalan sa to, kasi nag-ano sa update, tapos kung gura na ang kamugtakan ka panahon. Bako So, sana yan, diba? sir. Igwa siya ng emoji na heart and gano'n Mundo. nag-cry. Na-miss niya. Bako sana kaya so tigdadalan, so memories kan mga kaiba na Actually, ninda mantang nagadalan, di ba? Oo, so gabos na yun. The legendary talaga. The legendary. Mientras tanto, ini pa. Sarap pa ini sa mga magayon na comments. Camille, duhay lungsod. Digdi talaga ako nakaukod magbikol. Since Birilot ako magbikol, tabisaya ako. Oh, diba? Same! Sir, ma-share ko lang. Kasi medyo Relate. Nakaka-relate ako. Relate. Sa Gabos. Diba sa Gabos? Kasi po ako, taga Masbate ako. So, may halo akong Bisaya, may halo akong Cebuano. So, kang enot ko na pag-report, Birilot talaga ako. Dahil ako tatao mag-pronounce. So, parang arog man kayo yan, nakaukod talaga ako sa mga pag-iriba. So, pigdadara ko sa harong ang mga scripts nindo. Tapos, nag-practice ako sa harong. Parang syempre, gusto ko man na mahiling na ako sa TV. Ayun. Kaya, kailangan ko talaga mag-overtime. Ay, ganun Kailangan ko- talaga. Pag gusto mo makita sa TV, mag-ano ka, dapat straight ka. Dapat magbikol. Iyo, actually. Ano nga ni sabi mo, Ate Teya, sa kuya, kang baguhan ako, burugnutan ko yan na dila mo. Ako kasi problema sa Bicol, tabi ko lang na po talaga. Si Mitch ako. kaya may turo Tagalog na Tagalog, ini. So, mix. kailangan niya mag-practice ng Bicol. Tapos may session kami kaiyan, didagitan ko siya. So, iyan na, dila mo. Maartihong ka mag-pronounce. Burugdutong ko yan. Dila mo. After patrol, di pa nang gadurulian, may session pa talaga. Pero halos gabos man nag-agi dyan, ano? Oo. Na ma-practice ka, sir, mag-VO pag gusto mo talagang. Actually, si Mitch, dati Birilot mag-VO, pero eventually nakuha niya na din ng pulo na siya bagang niya, no? Matip at baka ba, Kasi sakto ganun lang. po, Bicol. Na ang boses babagayan minsan sa Yeah, Bareta. actually. Kaya napasiring naman ako sa mga light news, Oo. mga people story. Kasi yun yan ang pigasabi na pag gusto mo talaga gibuhon, ining sarong bagay, Ano, mas strive ka talaga Tsagaan mo to do talaga. better. Diyos ko. Ako nga, dati nagsabihan pa ako. Di Doc, pwede mong VO. Sorry. Ano mga comments natin? Ay, actually, kabaguhan pa ako sa ABS, may mga nag-comment, ay, natarog kayo ng boses. Aminado ko man talaga, di pa man ako talaga tatao mag-VO. So eventually, na lang naman. Di man actually ko di pa man ako, confident sa kuya. Delivery. So, araw na talaga kanyang boses ng mga kababilya. Kaya, di na ako magiginibo. Di naman hindi ako nadadangog pala. So, anyway. Pero ang iba piga-modulate. Pero Oo. para duman sa mga gusto man agihan, ining path na inagihan ni, dahil na ka mo magpara-modulate. Kasi dahil mahirap i-sustain. Natural. Unless kaya nyo isa, hi Alon. Si Ayan. Thank you po. Ini na produkto ng TV Patrol Bicol. Tapos ini pa, TV Patrol Marinaga Kapamilya, sobrang takulaw na tabang sa Kabikolan ka, nasa TV pa ka mo. Sana maibalik lalo na to solido ang impormasyon bago as in pagkatapos man kan mga kalamidad. So ini talaga sa pinaka-importanting role ka TV Patrol Bicol, tapos Marinaga Kapamilya. So, pag may kalamidad, lalo na kita perme aragyan kibagyo. And then syempre ini ang nasa likodan ni Gunyan. Sige pasali. Ayun. Sige, Pasali pasali. ka daw. Arog pa kayo ni, parang narurumduman ko dati, halimbawa, mabareta kitang about rabies or about election na kailangan na magpa-register. Ang permi sa tuyang feedback, ang like sa COMELEC, aram mo nagadakol ang registrants ni kapag nahihiling ka mo, may Oo. bareta ka mo na piga-produce. So, ito, parang maski pa paano, minsan bagan nag-iisip ka kung ano ba talaga ang role ko, na tama pa ba yung pigagibo ko, pero pag nakakadangog ka kang mga araw kaya na komento, parang mas Fulfill. na-inspire ka, to do your job Oo. well. Kasi nakakatabang ka palan. Una mo, Lalo na minsan pag may nadagit sa barita mo, tanatamaan sinda. Diyos ko. Sorry. Ini may hugot ka, sir. igwa. Si Christine Joy Alden. Nakakamiss lang na pag uli mo haling eskwela, ini ang madadalan mong mga tao na nagahatod bareta. Actually, ini ang saro sa mga
sa mga magayon ka itong panahon na may TV pa talaga. Yes, Nang oo. unya ng mga aka, Diyos ko din na gari din na nag-iiling bareta. Sorry, bako man gabos. Opo. Pero cellphone na lang kaya talaga ang nakadepende. Tapos So, ganyan minsan kasi, may pwede mo ano, balikan. Pwede balikan, oo. Oh. Kadto, Sana all. wala talaga. Sabi nga ni Ninda, kang nailing Ninda sir, so video ta. Naghapot sinda na parang, bitch, yain na so mga video mo, kadto. Gusto na sa Ninda mga mailing nagpara-search da sinda sa TikTok, sa YouTube. Wala pa man TikTok po kadto. Oo. Sabi ko, kadto kaya, di mo siya basta-basta makukuha ang mga copy. Mapa-TOC ka pa, Oo. ma-request ka pa sa mga engineer. Download pala. Wala pang OBS ka to na pwede mo i-record. Oh, true. So mag-request pa kami kaiyan para makahagad copy, may mga papel pa. Pero ngunyan, mailing mo na siya sa phone. Oo. Pwede mo nang i-download, tapos i-upload mo. Tapos May balikan mga mo na copy lang pag di ka na busy. Samantala dati, matukaw ka talaga sa hampangan kang TV. Tapos mahiling ka talaga or pag may pigigibo ka, nagadangog ka lang while ongoing ang newscast. Hindi pa ako sa pa si Seth Dian Karandang. So I remember when I was in high school, going straight home, eating merienda, Wow. and watching TV Patrol Bicol. I miss the good old days. All days Old na talaga. naman. Sir, pag na-mention ng old, di ka na Ako ito, sorry. Ikaw talaga yun. Challenge accepted. Ano oras ang patrol? 5:45. 5:30 At some dati. point, nag 5:30, tapos nag 5:45. So, urulian na talaga yan. Sakto kung mga pag-uruli ka alas 5. Pag abot mo sa Harong Mananggad, TV Patrol na. Oh, pero may mga nadadagit man sa tuya dati kasi 'di ba Kung nag-early siya. Hindi tapos ang may pagitakpan, Tatakloban na, tatakloban cartoon. kita na Ayo. ano, Teleserye. Teleserye na totoong buhay. Oo. Ay, bako si mga cartoons. mga ata. mga animes. Anime, oo. Cartoons! Tom and Jerry pa yan. Sabi Jerry, ini si attorney Mark Kevin Aroco. Hi! Hello, attorney! Hello, attorney. Sabi niya, naramdaman ko lang, elementary pa ako, Tito Ose. Mga pa kami ka ito. Tito Kamu na po, Ose. hiling sa TV, lalo na si Tito Eric Baldo. Joke lang naman. Dahil ka kayan mo, dahil ka kayan attorney. Wag Bala ka, ka. isa ka rin. Yes! Baka pag-iriba. Riba. Mamalo Kalubakib, the best. Ma-interview, Mama Lu. Si Mama Lu naman siya ang pirmimipigay interview. Pag may mga ano, Mga police may mga stories. ano sa seguridad. Mientras tanto, pwede mo daw yan. Nagkaigwang meme si Sir Gerard. Siya talaga ang Siya, mientras tanto. Mr. Meanwhile. Sabi ni Melvin, warin daw madadangog asin madadalan giraray, hoping for the best Okay, for these yeah. people. OG reporter. Parehas naman sana po ini ano, ini pa oh. Mientras tanto. Mientras tanto, Pasensya na po si Demi nababasa. Nagra-random, scroll lang po ako. Madali na mag-init Madali na dito po, sa pwesto ko. maubos na po ang ano, ang battery, buda ang ano, low. memory? Unload. Makakamiss ng panahon na naka-antena pa para makasagap. ng Ayo! Patrol. Oo, antena pa before. Day ka man kaya makakadalan kung may cable ka. Adi. Though, igo man channel sa cable na igwa duman, piga-carry ang local programs. Pero kung wala ka talagang cable, naka-antena ka, talagang Oo. matik na madadalan mo kami. Yes. Kasi yun lang talaga ang may hiling mo. Na ang mga TV kadto igwapa ning susalikod. Naubos ko naman pala pagbasa ha. Oo. Pwede ba? Oh, don't forget daw, Jonathan Maestrado and Lisa Mostar. Okay. So, hindi talaga namin Sorry yan na Carlos Miguel Morato. Lisa Mostar po pala. Si Lisa nakalimutan. Nasa Naga kaya sila. Tapos si Jonathan, nasa Manila. Kaparas kami des. So, di makimag-iribana. Yes. Okay. O, dahil tapaglingawan, igwa pang Maple Vinar. Ay, oo pala. Si May. Yan sa Naga si May. Nasa Naga. Nagaduro-dalagan man ito. Mapagalon po talaga, mapagalon makompleto. Lalo na medyo harayo ang Naga sa Legazpi. Kate De Lovieres pa, the Ayun, si beautiful Kate. Kate De Lovieres. So, yun. Kaya, parang, apod gani, gold pag nagkakairilingan ining mga, kaming mga taga-Legazpi nga, di sino na tiripuno. Paano Oo, sa Naga pa Naga daw. pa? Oh, di ba? Kasi si Sir Jose, May dakulan kanya-kanya niyang tigamit. responsibilidad. Ako, dakulan na akong kamit up. Anyway, guys, thank you so much. Thank you so much. So, wait lang. Life update. Hi, nakita ko niyan. Pero 2020, 6 years after the shutdown. 6 years after the shutdown, ako nagpaingalo po akong duwa sa ABS-CBN, ako kang nag-online TV digdi sa local. Tapos 2022 nagbalik ako sa ABS-CBN until na nasa ABS-CBN pa po ako. Nag-reporter 2 years and then 2 years na din po, pa 3 years na din ako as off-cam person. Ikaw, Mitch. Si Mitch Villanueva.
Ako after mag-shutdown, syempre, so aki ko, nag-full-time mom, tapos nag-content creator din ako. Thank you so much. Feeling ko kaya nakatabang marais ako ang mga naukudan ko sa ABS-CBN para makalaog ako sa content creation and sa mga brands. Yes. Sa yan, mga pag-produce. Kasi arang nadidipisilan kaya ako mag-giveaway story. Diba, journalist si Ate Thea, journalist si Sir. Ako kaya, ganda, charik. Theater arts kaya ang course ko. Pero may communication din kami and broadcast. Pero duman ko na ako gibuhan mo talaga kay ang gulo, gabos na bagay. So, ang sarong storya, pwede mo siyang chap-chapon, makakagibo ka kindakol. So, duman ko ata na ako, pag ma-content, tas pag may mga nire-request si brand na dapat mami angle, gano'n. So, gagibuhan ko. So, kung iba naman angulo nire-request, nagigibuhan ko. So, madali na lang for you to do that. yes. Pag may mga campaign, commercial, madali ako mag-imagine kan mga bagay-bagay. So, kaya nakalaog ako sa pag-content, sa mga brands, sa mga malls. And then, ngunyan, nasa public service, nasa government office. Si Miss Thea Omelan? Ako naman, after the shutdown, nag-join ako kay Sir Jose sa online TV for parang a couple of months. For 2 months. 2 months gayon. And then, early 2021, nag-teach ako sa Bicol University. Nag-handle akong Broad? journalism subjects, news writing for TV, tapos news writing sa first year and third year ata ito. Graduate na TV sa mga script writing and TV production. Yes. Wow. Graduate na gayon din yung mga estudyante ko. Tapos Mga after journalist na rin. ito, naglaog na ako sa government service. Na-hire ako sa Office of Civil Defense Bicol as information officer. So yun na, day man siyang pinagkaiba kasi pag may bagyo, yaon man pa din kami sa opisina, kami ang taga-monitor, kami ang taga-coordinate kang Kamang mga nagkukulit kang mga kwentuhan. reporter. Kami ang nag-collate kang mga collate and kulit. Nag-collate kami kang mga data. Yes, nagakulit din naman kami lalo na sa data kang hali sa provinces. So, garib bago siya kasi hindi na ako nag-on cam, pero hindi bago. Sabi ko nga ni every time na pigahapot ako, yes, medyo bago ako sa government service, pero hindi ako bago sa public service. Yeah. Kasi Dahil pa sa trabaho. kasi imagine 11 years ako in the service of the Filipino people. So, public service talaga ito. Sabi nga ni, hindi lang kita basta reporter kang panahon. May mga public service activities din kita. Taga-barangayan. Yes, may barangayan kita. Namimiss ko ito. Nakakamiss ang barangayan, pero iwa kita mga operation tulig, iwa kita mga medical and dental, bloodletting activities. So, mga bagay na maukudan mo din kasi nagagamit mo siya maski wala ka na talaga sa ABS-CBN kung paano ka mag-organize sarong community, event. sa event. Yes, kung paano ka makibagay sa community. Dakulaon siyang bagay, sir, no? Dakulaon na tabang siya sa to na madali lang kita makihuron sa ibang tao kasi trained kita na makihuron talaga. Yes. All walks of life. Maski sisay pa dyan, kaya tang kahurunon dahil sa experience sa ABS-CBN. So, Sana makabalik ang ABS-CBN, mabalik ka mo. gusto nyo ba na pag nagbalik ang ABS-CBN kami pa din, kaya ko pa ba? Iyo. Kaya ko pa ba? Hindi ko aram kung kaya ko pa magsura. Sir, pasana ako doon ko ate, sir. Pag pag nagababa kita sa mga community, para ko makakabilog kay storya. Naukudan ko ini sa Indo din na hindi mo yan kwento. Kwento nila yan. Yan. So, Hiray umuan sa diri mo, duman Yes. sa kwento. yung parang hindi ikaw yon, kwento nila yon. Taga-deliver ka lang. Magdi-deliver ka lang. So kapag bababa ka sa kanila, hindi ikaw yung dapat nilang pagsilbihan. Kundi kikilalanin mo yung culture nila, yung buhay nila. So yun na natutunan. Content creator, di ba? Yes, oo, na sila yung nagla-light. Data talaga yung story. Data yan storya. Kita tagahatod lang kay Bareta. Lalo na sa public service, sir. Pag nagababa sa community, naaramon mo so story ka mga beneficiaries Actually, mo. oo. Diba? Sila nanay. So, mapipili mo aki. talaga.
Iyan na kami sa field. Kaya, ibalik na daw ako sa field. Hello, Jeff Canoy. Gusto ka pa mag-report. May nakikiusap po. Ibalik na daw sa field. Ibalik na ako sa field. So, anyway, mapa-field ka pa or off ka pag sa public service, yan mag-iraray. Oo, pare-parehas lang naman yan basta nag-serve ka. Tapos nagko-content fan po pala na ako. Follow and subscribe! Content kayo ito, joke. Follow po nindo ako. Tanganing dakol kitang matabangan sa community. Alam mo, Siyempre, sayang no, wala Oo. digdi si Sir Gerard, si Kuya Eric, tapos si Ate Iyo, Karen. Ikaw Mas dakol na puta, experiensya. Iba-iba Karen, kasi talagang field. Si Karen nasa public service din kasi siya barangay official, barangay captain. Oo. Kapitan. Si Kuya Eric, si Eric Baldo nasa academe. Nasa academe. Nasa So, aram mo ko Academe. magayunan ko ta na paiba-iba kita din talaga kitinahak. Pero, Oo. at Pero some nagagamit point, ka mag-iraray. nagamit kita. Nagme-meet, oo. Same ang values. Values formation. Dahil kay Ma'am Irene. Dahil Ma'am Irene, opo. Si Ma'am Irene pala, nasa Bicol.ph. Yes. And at least may mga pa din digdi, may nagko-cover kang mga news. And correspondent po siya kang ABS-CBN. Pag may mga darakulang story, may iling nito si Irene Perol. Hi, Mali. Yes. Di ba amazing baga na parang paiba-iba man kitang field na tinahak after kang shutdown pero parang at some point nagamit kita halimbawa pag may kalamidad. Syempre ako Oo. nasa kalamidad ako at some point mataw ako kidita about sa kung anong sitwasyon kang Bicol. Tapos syempre i-pick up kang ni Ma'am Irene, kabo sir, kung anong ganap. Oo. Tapos si Mitch nag-contribute. Makaulok nga ni. Oo. Makaulok nga ni kadtong so last na lindol. So 5.3. Halos sa mga pandok nindo na hiling. Di ba? Siyempre ako nagkulikta ng mga videos. Oh, sir, igwa ka ini, pasa. Pag may nag-send naman sa ko, sir, igwa ka ini, o pasa. Kaya pag may mga ganap po kami sa Bicol, yaon lang kami, message lang kami. Oo, day kaya? masupog mag-message. Yes. Sa i-broadcast. Tayo broadcast. Kasi yaon para man giraray so connection na pag may mga bareta, yan, pigapasa ko kay sir or kay Ma'am Irene. Lalo na sa mga inspiring stories nindo din sa Bicol. Oo, yun ang nakakamiss, sir, no? Mga simpleng buhay, simpleng buhay, mga tao. oo. Pero, Simpleng tao pero dakulao ng Yes. bigaambag sa komunidad. tapos nakulao ng impact talaga nila. Dakulao ng impacta. Joke, sorry. At impacto. Lalaki at babaeng impact. So ano pa ang gusto nindong madalan? Pwede ka po Pwede mag-comment. ka mag-comment. Oy, ulitin ko ba si So may pinakamagaling na extra, kami ang mapili kung si ang manggagana. Sarusan na or duwa. Yeah. Yes. Kaya yung extra. Nuwarin ka ba mabalik? Babalik na po ako. Pagbalik niya, dara niya na sa merchandise. Tapos, Yes. Oo, nasa yun sa Office of Civil Defense or sa probinsyang... Governmental ba? At magibo giraray kita ko so mali mo may gusto sindang mailing pa. Anong gusto nindo na ipag-ibusa mo? So, kaya Yan. bisa na. Maduman kami somewhere. Or, syempre nga kanya-kanya man kay buhay, Buhay. kanya-kanyang schedule yan. So, itatry me. Kung ano ang gusto nindong ipag-ibo sa muya, we will try. Oh, Yes. May nag-comment pala dumas sa to, mag-podcast daw kita na Bicol. Sa'yo na ini. Pwede. Gusto nyo mag-podcast Malay mo, kami. ininampon. Pag nag-release kami, pwede man kami. Actually, halita na yan na pigaplano, no? Iyo, pero syempre kayo po hatanig mga dyan, equipment and technicality. Araw kami, basta ikaw magsawa sa pandok niya, pwede na yan. Yes. Oh, diba? Sige, Oh, my- pwede man yan. Pag-ilig-iligon ta. So, mga extra kita. Dapat ano kanyang extra. Pangaranin do, tapos patrol kan Pilipino or ABS-CBN News. Sample. Sige. Sa kuya, mas mas kampante ako pag patrol kan Pilipino. Jose Carretero, patrol kan Pilipino. Tapos, Jose Carretero, ABS-CBN News. Oh, diba? Ikaw, Miss, Abi, paano ka sama, mag-intro dali. before? Extra? Mitch Villanueva, ABS-CBN News. Ngayon! Si Ate Thea. Ako, wala, simple lang. Thea Omelan, ABS-CBN News. Oh, sige. So yung pinakamagawin na extra ha, kami na sinda na bahala kami pala bahala. Kami ang mapili. Yes. O kung sisa yung pinakadakol na likes. Oh, Pwede! Tama. Di ba? Oo. Pwede. Kung sisa yung pinakadakol na likes, duman sa comment. Ikaw comment digde. Oo. Okay. Tama. Ma-comment sa video ini, tapos may pinakadakol na Na likes. Tapos, syempre, i-judge naman. Tama. Iko-comment nyo dito sa extra. 50-50. Tapos may pinakadakol na comment, ay na Likes. na likes. Likes. Reaction. Reaction. Reactions, okay. Sorry.
Hindi po tayo masyadong techie. So yun na. Comment down below entry nyo sa pa-extra na ito at pinaka maraming likes or reaction, yun ang pagdedesisyonan. Sana na, yun. maparang na kami, Maparang may na mga muna kanya-kanya pa kami kami kasi maalas responsibilidad 8 na. sa kamuyang mga pamilya. Yes! Thank you so much! Thank you po sa pagdalan. Bye-bye. Thank you. Patrol ng Pilipino. Pilipino.